Ipinakita ng McKinney Food Corporation ang world-class food manufacturing capabilities nito sa ginanap na DTI Tatak Pinoy Expo 2026 sa SMX Convention Center, Manila. Layunin ng expo na pinangungunahan ng Department of Trade and Industry o DTI na iangat ang lokal na industriya at palakasin ang global competitiveness ng mga produktong gawa ng Pilipino. Ipresenta ng McKinney ang iba't ibang export quality food products nito na kasalukuyan ng ibinebenta sa mahigit 20 bansa kabilang ang Asia, Middle East, North America, Europe at Oceania. Ayon kay McKinney President Cruz Garcia, nais nilang ipakita na kayang makipagsabayan ng Filipino manufacturers sa international market pagdating sa quality, innovation at food safety. Dagdag pa niya, mula sa pagiging local brand sa Pampanga, abay patuloy na lumalawak ang McKinney bilang globally recognized Filipino food company habang nagbibigay ng oportunidad sa mga Pilipino. Kabilang ang food at agro-processing sector sa mga pangunahing industriya na itinuturing ng pamahalaan na mahalaga sa economic growth at industrial development ng bansa. This is Patricia Mamangon on the spot.